Paano nga ba pinaprocess ang rotor machine nang hindi ito tinatanggal or dinadala sa machine shop? So tara, ipapakita ko sa inyo kung paano ito ginagawa. Hi guys! Welcome po sa panibagong episode ng video ko. And today's video, mag-rotor reface tayo. At ipapakita ko sa inyo ang step by step kung paano ito ginagawa. So sisimulan natin. First, luwagan muna natin ang mga lug nuts gamit ang power handle at socket na 21mm. Then pag naluwagan na natin ang gulong, pwede na natin itong iangat. Tanggalin ang mga lug nuts para matanggal ang gulong. Pas muna sa paghawak ng CP at ako naman po ang gagawa. Hehe. Madalas kasi guys ako ang cameraman. Guys, ang minimum thickness nito ay 20.4mm. Ngayon, tatanggalin na natin ang brake caliper. Tanggalin ang caliper bolt gamit ang ratchet and socket. Iangat ang caliper at tanggalin ang brake pad. Next, tanggalin ang caliper brake bracket. Luwagan ang dalawang bolt at tanggalin. Magtira ng isang bolt bago ito tanggalin. Siguraduhin nakahawak ka sa caliper bago tanggalin ang bolt para hindi mahulog or malaglag. Itali ito para hindi mabend ang flexible hose. So natanggal na ang caliper, ilalagay na natin ang rotor machine bracket. Higpitan ang bolt gamit ang combination wrench. Ilagay natin ang bakal. Hindi ko alam ang tawag dito. Sorry guys. Itong bakal na ito ang way para sumabay sa ikot ng machine ang rotor or ang axle. Ilagay ang machine at higpitan ng dalawang bolt. Luwagan ng Allen bolt para may adjust ito. Pag na-adjust na, higpitan ng Allen pag na-center na ang machine. Ito ay ang talim. Pinipihit ito para ang talim umabante hanggang sa dulo. At masukat na rin. Ito ay pwedeng may adjust pataas at pababa. Ito ay shield. Ginagamit ito para maiwasan
ang mga sumasabit or kung anong mga bagay na pwedeng pagsabitan. Meron itong direksyon, depende rin po ito sa pwesto at emergency stop. So bago tayo magsukat, kailangan muna natin ng safety goggles. So isuot natin para meron tayong protection sa mga lumilipad na mga rebaba o mga nahasang mga bakal. Sinusukat muna ito bago ito simulan. Ang gamit ng Rotor Resurface ay para pumantay ang kain at maiwasan ang pagtunog ng brakes at para na rin maiwasan ang play sa pedal. Pinipihit ito nang mailapit ito sa pinakadulo. Ito po ay kusa na lang umaatras. So kahit pabayaan nyo po ito, pwede po. So bali makinis na. Then, remove na po natin yung dalawang bolt para matanggal yung machine. Kung magtatanggal kayo ng dalawang bolt, siguraduhin nyo lang nakahawak para hindi ito mahulog. Finished product. Nagkabilaan po yan. So bale bago natin ikabit ang rotor, linisan muna natin ito ng steel brush para matanggal din ang mga kalawang. Then lagyan natin ng paste. Ito ay para maiwasan ang kalawang. Ilagay na natin ang caliper at ang bolt. At tigpitan ng dalawang bolt. Pasensya na nga pala guys, hindi ko nadala yung torque wrench ko. Pero ang torque nitong 17 na to ay yun po kasi ang madalas na tinotorque ko sa mga ganitong tornilyo. Then i-press natin ang piston gamit ang C-clamp. Gumamit ako ng brake pad kasi wala akong makitang ibang pwedeng paggamitan, pero luma naman po ito at pwede rin naman. Lagyan din natin yung mga mounting bolts and sleeves. Pwede po itong lagyan ng grasa or paste, pero mas mainam po ang grasa or high temp para magtagal. Syempre lalagyan din natin ang brake pad shim. Lagyan din natin ang caliper ng paste para less friction. At ilagay ang bolt. So, bali guys, malapit na tayo matapos.
Lagyan din natin ng rotor para maiwasan ang rust at para hindi rin kumapit ang mga tubig. Diba? Ang daming purpose ng brake paste. So, bili na. Joke lang. So, okay na guys. Lagay na natin ang gulong. Ang mahiwagang gulong. At ngayon guys, ibaba na natin para mahigpitan ang gulong. Tinor ko po ulit to pagbalik ko ng shop. So yun na nga guys, natapos ng aking video. Sana ay nagustuhan at may natutunan kayo. Kung nagustuhan nyo ang aking video, just like and subscribe and click na din ang notification bell button para ma-notify kayo. So guys, salamat nga po pala sa panonood.